Alright, so isang maulang Lunes ng hapon sa lahat ng delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan doon, Gigi, Sunga. Alright, so doon sa mga gusto magpa-quote sa atin, online or personal, or if you want to advertise your own business, in my YouTube channel and my e-commerce website, and if you want to do your e-commerce business, message mo lang ako, 0939-525-4311, or sa aking FB page, Dr. Gigi. Alright, so sa lahat mga OFW natin, mga kaibigan, mga delivers, it's your time now. So, itong vlog na to ay para sa inyo talaga. I-dedicate ko to sa inyo. Medyo matagal na akong hindi nakapag-vlog para sa inyo, pero huwag kayong mag-alala. Isusulit natin ngayong hapon. So, this afternoon, I have 4 things to you. Huwag kalimutan ang 4 na bagay na to. So, sa lahat ng mga OFW, huwag mo kalimutan tong 4 na bagay na to. While you are there, working, diba? So, malayo sa pamilya, nasa ibang bayan, naikipagdigma, naipaglaban sa kalungkutan, naipaglaban sa tukso, di ba? Yun eh, alam nyo, isa sa mga, isa sa mga laban ng isang OFW, hindi lang lungkot, hindi lang trabaho, yung how to resist temptation. Marami na ako na-coach na mga nagko-confess sa atin, Dok, marami talaga ditong temptation. Kung talagang marupok-rupok ka, bibigay ka sa mga temptation. So, iyan ang mga laban ng isang OFW. Pero habang ikaw nga naipaglaban dyan, naipagdigma, okay, so huwag kalimutan ang 4 na bagay na to para kang magtagumpay. Number 1, huwag mong kalimutan na, unahin na natin to. Unahin na natin, 4 kasi to. Huwag mong kalimutan na ikaw ay may inutang dito. Dok G naman, ayan ba talaga yung first? Sa 4 na to, yan ang gusto ko ma-inculcate, ma-embrace, or talagang maisip mo siya na hindi mo siya makakalimutan. Huwag kalimutan sa lahat ng mga OFW sa buong mundo na nagkalat, may sa aking YouTube channel, may 20 kayo, may 20 countries ang kinalalagyan nyo, okay? Nanonood sa aking YouTube channel, right? So, huwag mo kalimutan na meron kang inutang dito. Huwag kalimutan, okay? So, para hindi mo malimutan, iniisip mo siya lagi. Maglista ka. So, ito yung utang ko kay Pedro sa bangko, sa isinanla kong lupa. Ito, nakasulat silang lahat. And lagyan mo silang programa. Timetable. Kailan ko ba ito babayaran? Mahalaga na hindi mo malilimutan na may utang ka para ang utang mo ang isa sa mga priorities mo. Okay? Para lagi mo isipin, bago ka mamili ng mga maraming bagay, ay hindi muna, babayaran ko muna itong utang ko na to. O bago ka magbigay sa mga nagte-text sa'yo, mga old friends, mga relatives na paulit-ulit nang nangungutang sa'yo, isipin mo muna ang sarili mong utang. Diba? Walang masama doon. Ayusin mo muna yung sarili mo. Diba lagi ko ang sinasabi sa inyo, save yourself first. Ayun nga, di ba, pag sumasakay tayo ng airplane, di ba? Yun yung sinasabi sa atin eh. Di ba? So, yung tawag? Ikaw muna, di ba? Ikaw muna yung sumagip sa sarili, sagipin mo sarili mo, then sagipin mo yung iba. So, magbayad ka muna ng inutang mo. Okay? So, para yan ang prioritize mo. Huwag kalimutan, bago makiuso dyan, bago gumastos dyan sa ibang bansa at dito sa Pilipinas, sa ibang tao, alalahanin mo yung utang mo. Alam nyo, may isang nagsabi sa akin, Dok, kasi yung ibang OFW dito, para ding turista eh. Diba? Huwag tayong masang turista dyan. Hindi ka turista dyan, kapatid, ha? Alright? So, huwag tayong masang turista. Ang asta natin, dapat meron tayong, itong pag-aaralan natin, asta magbabayad ka ng utang. Diba? Yung bago dumating ang sweldo mo, alam mo na, this 10% ipapadala ko siya sa Pilipinas, 10, 20, 30% para makabayad din ng utang. Prioritize mo yan, okay? Number 2, next. Huwag mong kalimutan na meron kang pamilya dito. Ito na yung kanina. Alam nyo, marami ring, dalawang mukha kasi OFW. Isang sobrang naghirap siya. Abang ang pamilya niya dito ay nagpapakasasabay. Nilulustay ang pera niya. Siya naman hirap na hirap. Meron din naman isang mukha ng OFW. Isang iniwan ng pamilya dito, na hirap. Siya naman gumawa ng ibang bagay na hindi niya dapat gawin. Diba? Nakipagrelasyon. Diba? Nakita ng iba. Wala na, iniwan na yung pamilya dito sa Pilipinas. Diba? Nagbisyo. O masyadong anong tawag dito, nahook sa sistema,
Nalimutan niyang may pamilya siya, hindi ko alam kung nangyari sa kanya. Don't forget your family. Kasi di ba, isa nga yan sa mga reasons ba't ka nag-abroad for your family, tapos kalilimutan mo sila. Di ba? Huwag mong kalimutan na may pamilya kasi dito sa Pilipinas. Alam niyo, pag minsan napofall ka na sa tukso, nag-pray ka 10 beses. Lord, o kaya sa bisyo, pray ka talaga, pumikit ka sa Panginoon. Sabi mo, Lord, huwag akong mahulog dito sa temptation ng bisyo, temptation ng mga maling relasyon, temptation ng kung ano mang bagay, di ba? Dapat labanan natin, panalangin natin. Prayer lang yan eh, di ba? So, huwag kalimutan, kapatid, na meron kang pamilya dito. Okay? You have family here. Okay? So, hindi pwedeng kalimutan mo sila. Sila yung reasons eh. Diba? Alam nyo, nakakalungkot na pag nag-abroad na, nalimutan na yung anak, na dapat pag-aralin niya. Yung bahay na pinangako niya sa pamilya niya, wala na. Diba? Yung pinangako niyang monthly sa pamilya niya, sa nanay niya, sa tatay niya, nawala na lahat. Wala na, okay? And, number 3, sa lahat ng OFW, wag mong kalilimutan that you will grow old. Alam niyo, walang forever dyan. Sa lahat ng buhay natin, walang forever. We will grow old. Diba? Baka iniisip mo, malakas kasi ako ngayon eh. Nasa ibang bansa ako. I'm okay, Doc G. I'm okay. Yeah, you're okay now. Pero, you will grow old. Alam niyo, itong sunod-sunod na gabi na to, ang dami kong kausap, kinotes. New York, UK, Japan, Hong Kong, Singapore, ang dami kong kinotes. And medyo nagkakaedad na sila. Alam mo, isa lang daing nila eh. Dok, gusto ko na umuwi kasi matanda na ako. Dok, gusto ko na magpahinga kasi matanda na. Gusto ko na talaga. Alam niyo, ba't minsan hindi sila makauwi? Kulang pa yung pera nila eh. Diba? Meron pa silang binabayarang utang, may pinag-aaral pang anak, meron pang yung lupa, hindi pa nababayaran, diba? Wala pa silang enough money for their retirement, wala silang enough money para magkaroon silang source of income dito. Nalimutan nila nung malakas pa lang sila na kailangan ko rin umuwi. Diba? You will grow old sa lahat ng OFW natin. Kung 30s ka ngayon, alam nyo, napakaganda ng 30 years old, 40 years old, nandiyan ka sa ibang bansa. Just work there. And you invest. Don't save again and again. Sabi ko, don't save. You invest. Hanap ka na investment. I can help you. Meron tayo IMG, Ma'am Lore and Ma'am Joyce can help you. Message mo lang ako, kukonect kita. Diba? You will grow old. Kailangan meron kang retirement plan. Diba? Kailangan din meron kang pampagamot. Diba? Kasi pag uwi natin dito, pag uwi nyo dito, dyan nasasakit yung mga balakang nyo. Dyan na kayo kailangan magpa-check up, magpa-confine, magpa-opera, and everything. Diba? Yan na yan eh. Diba? So, anong gagawin natin? So, while you're there, you invest, you get health insurance. Yun, binabanggit ko na Kaiser. Dok, sinasabi mo lang kasi yan dahil may Kaiser. Kahit hindi Kaiser, kunin mo. Kaya ako ini-endorse ang Kaiser kasi yan ang kilala ko. Diba? Kahit sa iba, kung may mag-alok sa'yo, you just go for it. Get it. Kung may investment opportunity, kahit hindi IMG, kung meron kang kilala na sigurado ka, hindi yan scam, ha? Alam naman natin ngayon, marami na tayong issues sa mga scam. Diba? So, you just try to think about it, di ba? So, you will grow old. Kailangan, play ka muna, bayad, dihatid kita. May katasabay ka? Siguro. Kung ang, eto, wala. Yung aking assistant. Di ba? Beo! So, kailangan na, kung ka dyan, 200. You will grow old, okay? Nagko-convert na? You will grow old so that you work on your retirement, you work on your health insurance, di ba? You work on your additional source of income. Pag 50 ka, kailangan may source of income ka pa rin dito. May business ka pa rin. Okay? And number 4, lahat ng mga OFW, huwag mong kalimutan, okay, na meron ka rin sariling goal. Diba? Meron ka rin gustong mangyari sa buhay mo, diba? Personal, kahit may pamilya ka, meron ka rin gustong gawin, diba? Huwag mong kalimutan yan. Paghandaan mo rin yan, diba? Nangangarap ka na magkaroon, pwede kang, gusto mong magkaroon ka ng tutorial center, gusto mong magkaroon ka ng clinic na ganito, gusto mong magkaroon ka, yung mga professionals nating OFW na dyan, nangangarap ka na magkaroon ka ng
sariling negosyo dito na related kung anong ginagawa mo dyan, do it. Sariling kaligayahan mo yan, sariling gusto mo yan. Dapat pinagpaplanuhan mo yan. Huwag mong kalimutan ang mga bagay na nakakapagpasaya sa'yo, di ba? Kung makapagpasaya sa'yo, magkaroon ka ng kotse, go for it. Di ba? Basta kaya mo. Basta meron ka lang negosyo na maitatag dito. Di ba? Gusto mong mag-travel, go for it. Huwag mong kalimutan yung mga bagay na alam mong makakapagpaligaya sa'yo and self-fulfillment. Di ba sabi ko nga, two duties sa buhay mo. One, to become successful. The other is to become happy. Okay? So, G-Libers, huwag mong kalimutan yung 4 na bagay na yan. While you are working there. Alam ko, hindi madali maging OFW. Hindi ako naging OFW, pero sa dinami-dami ng kausap ko araw-araw, everyday, 1, 2, my sisters and OFW, alam ko yung pinagdaanan nyo. Alam ko yung mga iyak nyo gabi-gabi. I went to Hong Kong. Nag-seminar ako. Ang kaharap ko, mga OFW, more than 100 ang mga na-meet ko doon. Everyone was crying nung after ko mag-seminar, Doc. Umiyak ako, Doc, eto yung buhay ko. Doc, 60 na ako. May 60 plus, hindi makauwi. Anong nangyari? Anong nangyari sa buhay ni sa OFW? Di ba? Anong nangyari? Okay? So, huwag kalimutan na meron kang pamilya dito. Na meron kang inutang. Di ba? Na you will grow old. You will grow old. Huwag mo kalimutan yan. And huwag mo rin kalimutan. Okay? Na meron ka rin sariling gusto mo sa buhay na kaligayahan. Otherwise, pag di mo ginawa yan, madidepress ka. Alright? Okay? So, please share this video sa lahat mga kaibigan natin. Medyo malungkot, pero yan talaga yung katotohanan. Kailangan ma-experience mo na minsan nalulungkot ka rin sa buhay. Okay? Alright, so please share this video sa lahat mga kaibigan natin, kahit OFW, lahat ng OFW, and dito sa Pilipinas, sa pamilya nila, paki-share. Yan, para sama-sama tayo, mabago, tumulad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, G-Libers. Enjoy the rest of the day, yan. Let's go, let's go.